And friends! So, ang saya ko ngayon kasi may bago akong camera. Say hi, friends! Hi, friends! There! Look at the camera. Hi, friends! So, kakabili lang namin ito ngayon at ang aking video vlog for today is unboxing. So, hindi ko alam anong nakain niya at binigyan niya ako ng camera today. Hindi ko ini-expect. I'm surprised. Sit down, Sophia. Sit down. We will do the unboxing. So, ito ay Canon EOS M50 vlogging kit. Vlogging kit. So, dahil nag-decide ako na mag-vlog na talaga ako, ito yung lagi namin chine-check tuwing pupunta kami sa mga electronics store. So, ngayon, titingnan natin. First camera namin to. So, marami pa kaming dapat pag-aralan. So, ito ang, meron siyang bag. There's a bag. Show them the bag. There's a bag. That's the bag. For the camera. For the camera. Right for this one. So, bundle to na nakuha namin. Meron siyang, ito, kasama ang tripod. May nakuha kami ng tripod. Tapos, so, 128 GB. Show them the 128 GB, please. 128 GB SD card. So, ito yung pinaka-camera. Sa baby Sophia. Sa hi Sophia. Hi. I love you. Hi everyone. Say Hi everyone. Hi, family and friends. Hi family and friends. We are doing the unboxing for our first Canon camera. Ito yung kauna-unahan naming camera. So, mukhang mapapamahal sa amin talaga ito dahil ang mahal din niya. So, ito na. So, ito yung pinaka-camera niya. Mahal ko na. Be careful. So, ito, monopod. This is monopod. Because this is bundle. Bundle kasi siya. So, this is bundle. So, kasama to. So, pwede rin siyang gamitin sa phone. And then, sa camera. No? Yan. Yan. Take a Ang picture. ganda. Yan. At meron din siyang mic. Ayan. Laging kit siya. Bundle. Meron din siyang kasamang microphone. Ayan. So, ganito siya kakabit. So, papag-aralan namin kung paano siya gagamitin. Tapos, ito yung 16 GB. No? So, aside from dun sa 128 GB, meron din 16 GB. Ito, wala na. So, yan na siya. If you love vlog, vlog it. I'm the sister. So, ito na yung pinaka-camera niya. Ito yung charger. 1 year warranty. Ayun, meron kami 1 year warranty. Nakapal-kapal na manual for the camera. So, ito talaga matagal na namin siyang chine-check. Ayun, akala ko lang malaki siya, pero ito, matagal-tagal na namin siyang chine-check. Made in, ito ay made in Japan. Wow! Be careful, be careful. So, kaya ito rin ang napili namin kasi made in Japan siya. So, ito. Wait, anak, you need to show them properly, okay? So, ito yung pinaka nagustuhan namin dito. Ito. Yan. Kasi naiikot siya. Yan. So, talagang pang-vlog talaga siya na, na camera. Ayan. So, pwede mo siyang iikot. Be careful, be careful.
Hindi rin siya ganun kabigat. So, magaan lang din siya and hindi siya ganun kalaki. Mama, let me see. Pero pag nilagay siguro yung lens, Let me see. dun siya medyo magkakaroon ng weight. Pero magaan lang siya. You want to see? You show them. This is our first Canon camera. See? Kanya. Hey, come here. Be careful. Be careful. Put it down. I'll put it down, okay? Don't touch, okay? This one don't touch. Let's see. Be careful. No, be careful. So what is this? This is the battery. Ah, this is the battery charger. We need to put the battery here. Then we need to charge. See? Oh, so this is the strap. Anak, be careful. Baka mabagsak. Be careful, okay? Ah, ito yung strap. So, strap ng camera. And this is the lens. Ayan. Ah, hindi nga siya ganun kabigat. It's not too heavy as what I expected. Kasi usually mabigat ang DSLR camera. So, ito yung lens niya. Dito. Hello. Ay, anak, hindi yung microphone. Tapos, papakita ko sa inyo yung mga features niya. I'm Okay? interested. Say thank you, family and friends. See you on our next video vlog. Bye. Thank you.